Meron. Tumatagis talaga to. Ah, okay. Ito po lang. Akala siguro niyan, sabon lang yan, oh. Oo. Chemical ba yan, kuya? Chemical to, ma'am. Ah, sige. Iwan ko to, ha? Sige, ho. Demanding kasi yung may-ari. Sino ba na dyan, ha? Ang kabungwan ko. Hindi ang kapatay. Baka hindi ko na i-play. Bigasan mo sa buwan. Ha? Bigasan mo. Gatin. Naparong? Sana all. Okay. Bababa mo na bahagya yung ano, electric fan. Wala na itong plastic ko. Spray. Gatin. Pinandar na to. Pinandar. Di. Diyan muna ako. Okay na. Okay na yan.
Yan. Sayang ang tubig eh. Ay! Ano to? Sabon. Sabon. Hindi na nga po pala yan. Hindi ka angat yan. Hindi naman yan nasa doon. Ano ganyan ha? Hindi.
May sirat yan? Uy, dyan na lang sa zero. Sabon. Bakit? Bakit? Pwede siya sa video. Parang hindi ko. Dapat pinasok mo na yung kasiros dyan. Oo nga. Hawakan mo yung dulo. Kasi tansya natin ang ganyan. Nakapong na kung timba ah. Hindi ko lang yung gulong. Ikot-ikot yan eh. Hindi, ayusin mo nga ito kasi patay ka na wawin. Baka mag-cook yan eh. Hindi. Yung tubig ko baka mapunin ako hindi mag-march. Tingnan mo nga. Bitin ba din ba? Wait lang. Ano? Iangat mo yung plastic, ilagay mo doon sa sabunan yung dulo. Tapos kunin mo yung timba. Tapos mo doon sa yung duro. Pasok mo lang ng maingay. Dumi. Madumi ba? Opo. Matagal na yata yun. Eh, di naglinis yan dati, di ba? Oo. Matagal na siguro. Kinimical ko na rin to kaso nga lang sobrang dumi. Yun sa akin ba ginanyan nyo din dati? Hindi. Hindi na kailangan? Wala. Ay, Itim to kanina eh. Oo nga. ba't bintawan mo to? Kinukuha niya eh. Ano ka na yan? Ano ba na rin ito? Banda rin yung pala. Tawalan yan. Kinukuha niya eh. Mas madaling linisin pag may chemical, no? Yes Kasi po, talaga umuhulas tang- yung dumi, no? Tambol talaga yung dumi. Minap din Oo. ba? Kaso nga lang po, ang pag chemical po kasi, may add po kasi yung payment. Dahil, dumano lang. So, paano add nun, kuya? 200 po. Okay. Wala. Dong, mabigat dong. Mabigat. Kuha mo yung 22 spray yun. Patay mo na? Ha? Patay mo na dito mark eh. Mamaya.
tubig doon, Mark. Sinanado ko yan. Saan? Saan? Yan. Sino? Tuminis sa akin. Ano? Ah! Sa akin. Hindi po. May kinano ko yan, may chemical yan. Wala naman man. Lahat. Patay. Oh, Mark. Dalawang. Oh. Sige mo, push nga dyan. Ayan, nakabidyo. Eh, Mark, magdalami ko, Amel. Tulunan mo. Okay. Ay. Yan naman yun. Okay. Wala, diba na doon? Wala. Hindi ako nagigihilaw. Hilo nga. Ano sa pixie?
natin isang basahan. Walas na. Yung green pan. Drink pan. Ito. Ibak mo yung CR dyan, Martin. Hindi mo nga buhos yung... Oh. Wala. Yan. Mula magsasorin, bit-bit natin, lakilin, tapos nagmotor siya na. Hagdan, duwang hagdan. Pirang baliksan si Mat na magmotor. Yan. Cancel na ko na ito. Pirang baliksan. Balik Ano mga sa taong babae? Hindi. Wala makita kung kaya. Kasi siya. Ano mo sa number? Hindi. Tidak turun sa kaso telepon, hindi ko marami kung nga rin dito. Pero sabi niya yung lulong, si LG daw. Alang ka si LG. Outdoor. Ibababa. Yung una ko ni Martin dadaran dito. Tapos tatabahan na ako ni Mark ng window type. Ibaba. Tulong sa window type. Inigan. Hindi. Hindi kasi kung tinawag ako. Yung Tapos mo balik si Mark Swagdan. Kalitupi. susagagdan. Paulo niya ni Marcos. Bagay bibibon talagang damulag sa suwo. Hindi ko ah. Ito po. Ang map mo dyan. Mark ulit kasi dadaan-daan pa tayo. Tingnan niyo meron pa oh. Yan. Ha? Patik. Ay, wait lang. Nalilip mo naman ako. Oh, yun ang batang. Ano guys? Pero
Doon. Tumboy. Hindi namin alam yung number ng bahay eh. Kasi tinuro lang sa amin yung karaan eh. Tinuro lang kung aling aircon eh. Puta, katapon mo dito na yun. Work yun ni Kuya Jeff, number, mga text. Papatext mo ang address mo. Kinuha niya. Ha? Kinuha niya sa number. Kinuha ni Kuya Jeff? Hmm. Oh, yun. Tawagan mo si Kuya Jeff. Na? Tawagan mo si Kuya Jeff. Oh, yan. Sabi mo pa sa address dito. Dami. Serious na ang ginito ko. Ipupunod mo ang ginanap ng gantiting. Pinapakatisi mo ni Mark dito sa sore. Balikan niya sa titing. May U-turn mo ka dito sa... May U-turn mo ka dito sa pa. May triskilan. Mubit-bit ka o namibit-bitan mo? Hindi mo na po bitbit. Hmm. Ano mo pinadalang na dito sa social media? Daman. So, paano naman ako lang handa? Doon na kailangan doon. Hindi ko kita puso para kigibol. Para sa ito. Yung gamit, extension. Nasa timba na. Sorry ka naman ang buhod yung manita. So, tapos timba na. Yung mga arkilas ng tricycle. Arkilas ng tricycle. Sabi mo sa nikuan, subarkada mo Mark dito sa tubigan. Arkilas mo ano niya. Tricycle. Ang deliver tubig. Ang gap. Arkilan mo. Tropa mo dito sa deliver tubig na patag ka sa nikuan, tiklin. Balikan. Hanggang matap sa aircon. Hindi po. Sinedesign na. Matulong balik ako kani o duwa. Sige, tingin. Pero kung ang discard sa ito din iatid niya lang na ako niya. Pwede mo nga dyan dito kayo pa. Iatid niya sa digura. Sa mula niya kaswina niya. Ano lang sa... Bumiyalit siya dito. Iatid kita. Tsaka naman siya nagbalik pa siya dito. Tagit dong. Okay? C6. Ano mo sa mura? Dali mas na yan. Kung mo yan talaga, hindi lang para... Eh, hindi mo siya ginang mukha naman dito eh. Yung mga para lakad-lakad. Guys, paglakad-lakad. Kaya po lang sa sakya. Tapos kayo pa siya talaga. Kasi niya nakangara ng patisukan ng balay. Ah, nakangaraw sa inyo. Sa inyo. Ita-transfer na. Hindi, sa lula niya pa. Kasi nga lang, asikasin pa rin. So, yung pangalan ng lolo niya, ang nakapilido, iba. Kaya, kayo po ang panitarlis. Kala ko, kayo po lang dito. Pirma ng lulan niya. Masali ko sa akin. Hindi nyo muna yan. Subang gamit. Imubutan nyo dyan. Kimanawis mo, linig ng kimanawis. Meron na parang lang. Nag-schedule ng Wibis. Tapos, Wibis, di nagsagutulo siya na. Ilagad pa na siya ng Wibis. Ano pa gagawin? So,
sa bangko, kaya matagal Kina kampo. Biar na siram na. Hmm. Lock mo muna dyan ah. Lock na muna dito, Marto. Hindi pa ako sinasagot sa bahay. Ha? Hindi pa ako sinasagot sa bahay. Nakakabon na. Pagkakong Patay mo electric pan, Mart. ayaw. Ma'am, ano? Ako